Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang, huwag kalimutang mag-subscribe and paki-hit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ina-upload kong mga videos. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano ba makuha yung 20 GB na pwede pang internet to all site. Pwede pang Facebook, pang TikTok, o pang browser. Using 50 pesos load lang guys. 2 gig per day. Kaya ito guys ay some users only. Kaya mag-intro muna tayo. Hello guys, ang una natin gagawin guys ay i-download muna natin ang VPN na ating gagamitin using Google Play Store. So, punta tayo sa Google Play Store. So, ito na siya guys. Search natin yung VPN natin gagamitin, yung Unity VPN. Ito rin yung VPN na ginamit guys using yung 99 load. Unity ito na siya guys kasi na-install na natin siya guys. So yun, may open na, so cancel na natin. Una talaga guys, dapat i-install muna nyo ang VPN using your other data connection bago nyo gamitin ito. Ngayon guys ay ginagamit ko na yung Sunload na TU50 ko guys using this VPN. So ituturo ko muna sa inyo. So punta na tayo guys sa VPN. So ito na siya guys. Para ma-clear sa inyo guys, i-off ko muna yung VPN. So off ko muna. So ito na, i-disconnect ko ng VPN. So ayan na siya guys. Wala na siyang VPN sa ibabaw. So dito kayo maghanap ng server guys. Hanap kung hindi maganda yung server na ginamit nyo, hanap kayo ng yung mas mataas yung server. So gamitin nyo yung premium, huwag yung private gaming, private server. Premium, marami dito guys, hanap lang kayo. So tapos guys, punta kayo dito. So ito yung pwedeng gamitin guys. So may smart din dito guys, smart. So ito yung Sun 1 ang 2 lang guys, pili lang kayo dyan. Wag lang itong injector. So yun na siya guys. Pag connect natin guys, yan connect na natin. Ito ang lalabas, Sun TU50 and UP CTC CTU plan. So guys, wait lang tayo ng konti guys. Start tayo yung kanyang configuration. Yan guys, lumabas na yung VPN guys. Yan guys, para ma-prove talaga guys kung pwede ba siyang makapag YouTube. So susubukan natin sa YouTube. Yung load na ginamit ko guys, ipakikita ko ito sa inyo sa screen. Ito na siya guys. So
Kita talaga guys. Kita talaga na may signal siya guys. Kasi kung galaw siya. Katulad dito. Rapid tool po. Buka natin. Okay guys. Cats will do anything for the irresistible taste of Temptation's treats. What are you doing? Pag ginamit ang 250 guys, nakakasave talaga siya guys. Temptations. 10 days siya guys. 2 gig per day. Dapat 2 gig lang talaga ang gamitin mo per day para hindi ma-block yung SIM mo. Idol, makakausap niyo po si Jillian Parulan. Marami po sila idol and marami po ang nagtag sa atin sa social media sa Rafi Tulfo in Action. Facebook page. 1080p. Yung pinakamalinaw 1080 1080p video. Ito yung pinakamalinaw na video guys na may mataas na. So susubukan natin. Susubukan natin dito. Yan. Alright, Cap, I got our sound. Okay guys. Ang linaw guys. Hindi ka talaga natin gusto yung bilis. Magala talaga siya guys. Pag nag-stop siya guys, hanap lang kayo ng ibang server. Baka yung server na ginamit ko guys ay nag-shutdown siya guys. So maraming gumagamit. Hanap lang kayo ng iba. Ayan, hanap natin dito. Ito, yung may sumasayaw. Ito siya guys. So hanggang dito na lang guys. Sana ay may natutunan kayo sa munti nating tutorial. So huwag kalimutang mag-subscribe at pakikalimbang na rin at mag-comments na rin sa ating tutorial. Thanks. So thank you.